Hi everyone! Welcome to my channel. My name is Shari and I am based here in Cagayan de Oro City. So welcome to the second episode of Shy Talk series. So it's a series here in my video na gumagawa or nagdi-discuss ako ng mga topics na makaka-relate tayo sa ating buhay. So for this video, ang aking i-discuss from the Avengers The Endgames. May mga clips ako na ilalagay sa tingnan nyo na lang yun. Natakaroon sa Limkit Kai and we are gonna try to watch the Avengers Endgame. So let's see kung nice ba siya nga sa lida. Sagdi lang dili ko mang spoil if ever. We already got our tickets. Hello, it's already 9:15 and we are just waiting sa amo ang time to get inside the cinema. Daghan kayo tao kung tanawin nga, pakita ko sa inyo. Tingnan niyo to. Tapos yung pila, ayan, from that area, alam nga ba na? Tapos, ayan. So, let's see if worth it ba siya. If worth the hype ba na siya ang term? Worth the hype. So, tingnan natin. So far, sa history sa mong pagpananaw, karon pa may naka-experience og ingani kadaghan nga tao pag muduol ka dito sa sa bandang entrance katong na yung mga chair wala na yung vacant tapos na yung mga nakatindog kay usually ang gawatch kay mga families, mga barkada ingana sila so daghan kayo tao even ingani nga time 9:30. So let's see guys, niabot na diri ang pila guys. Niabot na diri ang pila. Tapos ayun yung cinema. Paikot na siya. May flag ceremony kaya parang nasta kami dito sa pintuan. Yay! Yay! Bawal na mag-video! So, yung series na ginagawa ko dito is tinawag ko siyang Shy Talk series kasi iba tinatawag ako na Shy. Tapos, yung totoo, mahihain talaga ako pero gusto kong mag-share kaya ginawa ko tong series na to kasi feeling ko ito yung bagay na hindi ako mapapagod gawin. So yun nga, medyo na-amaze kami kasi sa history ng panonood namin, mo to siya ang pinakadaghan og tao sa Limkit Kai. So if taga Cagayan de Oro kayo or nakaadto na mo og Limkit Kai, mapipicture out nyo from the video na kung gaano kadami yung tao na nakapila. So imagine na around 9:30 na yon. So ganun kadami yung tao. So hindi ako magme-mention ng tungkol sa mga scenes para manood kayo. Kahit sobrang dami ng mga spoilers na lumalabas, iba pa rin yung feeling kapag naandun ka at nanonood ka. Ako naman kasi hindi ako yung mahilig na manood, yung husband ko yung mahilig manood ng movie. Pag nanonood ako ng movie, tinitingnan ko kung ano yung mga bagay na pwede kong ma-pick para magamit ko as learning sa buhay. Kaya i-share about the movie is ang buhay natin dito sa mundo ay punong-puno yan ng mga pagsubok. Our life has a series of testings and has a lot of twists and turns. Yung akala mo ganito ka, yung akala mo hanggang dito ka lang sa situation na to. Minsan yung iba nag-give up, minsan yung iba nai-emotional. Pero hindi kailangan isipin natin na ito ay pagsubok lang, ito ay dadaan lang. And like din sa movie, even if they face different
tough situations. Pero laging may solution. Laging may nahahanap sila na solution. Minsan nga lang, medyo malungkot kasi minsan may kailangang masacrifice. Minsan may mga taong importante na kailangan mawala. Pero yes, they also serve their own purpose. Each of us, yung bawat isa sa atin, may mga purpose tayo na siniserve dito sa earth. And for Christians, for us that is to glorify our Creator. So yun nga, yun yung isang pinaka-main na na-learn ko dun sa movie na yun. Sobrang daming twist and turns ng movie that's really unpredictable. Na every scene parang mapapawaw. Kaya yung mga audience nga pumapalakpak sila kasi halos puno yung Cinema 1. Pumapalakpak sila, kinikilig, tapos napapawaw sila sa every scene kasi sobrang ganda, hindi mo ina-expect kung sino yung character na lalabas. Knowing Avengers talaga, yung mga writers, ang galing talaga nilang gumawa ng story. Siyempre, different naman talaga din yun sa mga movies na pinapanood. Kaya nga siguro, sobrang daming interested to watch and to see kung ano yung nangyari dun sa movie. Kaya yun nga, sa life din natin, akala natin minsan, yun na talaga yung, akala natin ito na yung mangyayari sa atin. May mga situations na parang natatrap tayo na hindi natin alam kung ano yung gagawin. Pero when we pray to the Lord and we trusted to Him, He will make a way. Gagawa siya ng way na magiging easy para sa'yo. Minsan napaparanoid tayo na ganito na yung mangyayari sa atin, medyo nalulungkot na tayo ahead, minsan nafe-fail tayo sa life. Pero yun nga, if you're in that situation, tumayo ka lang. So just keep on believing and keep that faith in your heart. So yun nga yung learnings ko dun sa movie na yun, na ang buhay natin, sobrang dami ng pagsubok na haharapin natin. At yun naman ay for the purpose of making us stronger and making us a better person. And hindi tayo madedevelop kung wala yung mga ganun. Kaya dun nga din sa movie na yun, yung mga characters, may different characters sila. And each one of them, nakaranas sila or naka-face sila ng mga tough situations. But yun yung mga naging way or naging reason kung naging stronger sila, may mga na-realize sila na mga bagay-bagay. And also, isa din sa nakita ko is yung pagtutulungan, unity, and then yung gagawa kayo, you will do your role para maka-fulfill kayo ng specific purpose or magawa nyo yung isang mission. So, sobrang ganda ng movie. I hope you find time to watch kasi worth it talaga siya. So, that's all for this video. I hope na may natutunan kayo. Gusto ko lang maiksi siya. Pero 6 minutes na siya. And may mga clips pa. So, I hope na may natutunan kayo. And if you like this content, please like this video and please leave a comment below. And also, if hindi pa kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button and the bell notification so that you will be notified each time I upload a new video. Thank you so much for watching. I'll see you on the next one. God bless everyone. Bye-bye.